Alright guys, welcome back to my Facebook page and syempre sa to YouTube channel. And kakita mo gwapo kay akong lugar, gwapo kay akong background. Nagani ko din kay para mag food trip tungod kay gusto ko mo experience og mga authentic Arabic na mga foods. Syempre sila ginusara Aladdin's Gate. Yeah! Alright, so natakaroon din ni guys, i-try na to ilang menu nila. Matod ba nila dinaghan ang ilang mga food din kato mga mahilig dia og mga authentic Arabic na mga foods. Syempre mo ni siya ang bag-o karon ang authentic Arabic restaurant ang Aladdin's Gate. So, kung ready na mo ma-experience, tara, ready na ko. Ready na ko? Ready na ko. Alright, so we are here. Makita ninyo ato ang lugar na ito mga gwapa din Kani sila mga genie, gini sila sa Aladdin. No? Hikap-hikap magod nila ganina tong kuan, katong lamp. Ako ay gigawas, so nag-wish din ko sa akong kaugalingon rapod na gusto ko og food trip karong adlaw. So, naay mga food na gi-serve sa amo tan-awan ninyo unsa klase ng mga food. Yes. What? Halipong kus kadagan, pero in fairness, lamig kayo ang ilang food. Last na kanan ako ang mga toppings. Kay napuno siya sa kanan. Na rice, na mga iyang mga ano niya, sagol niya, iyang beef. So kani siya, muna siya ang Aladdin Special. Kato ang magipakita ganina. Nawala, nakurot. Chef Special nakurot. Kapsa. Nay chicken biryani. Urot yapon. And then ang ato ang shawarma. My God. Grabe kayo. Pero mabuang. Lamig kayo.